What's up mga utol? Gidi. Magmumukbang tayo ngayon mga utol at yung nire-request yung mga utol, Q&A. Tapos yung mga question pala na kukunin namin mga utol is yung mga nasa comment ng mga previous vlogs namin mga utol. Kasi biglaan lang to mga utol. Alam mo naman na nag-grocery tayo kanina at naisipan ng mga utol na sarap pala ng Jollibee at mainit pa yung kanin kaya at si Tol Wins mga utol, tapos na pala yung kumain mga utol. Kakakain ko lang. Habang kumakain siya, naisipan namin na magmukbang lang tayo. Tapos naman siya kumain, siya lang magbabasa ng mga questions. Okay ba yun mga utol? Okay ba yun Tol Wins? Sinabi mo ba? Oh, let's go! Let's go! So ano, mag-start na tayo tol? Sige Tol. Question number 3 na agad. Question number 3 na agad. Kain tayo mga utol. Habang naghahanap si Tol Wins ng mga questions nyo. Ito yung mga nire-request nyo eh. Sarap nito. Ito ang tanong galing kay ano? Wait sa. Baka na si Papa shoutout. Cristacha de la Victoria. Ang tanong niya is, pinakamatalino sa ating 5? Sinabi mo pa. Ako na. Sinabi mo ba? Sino ba? Hindi mga tol. Ang hirap niyan mga tol sagutin oh. Hindi tol. Parang alam ko yan tol. Ikaw tol. Chichi tol. Chichi. Tapos. Hindi yan tinanong tol. Ang tinanong, pinaka-ano lang. Huwag natin baka malaman pa na ikaw yung pinaka-bumbong. Sige tol. Kaya, Chichi mga tol. Nasira yung mata niya sa kakaano doon no? Kakabasa ba? Tol. Ibang klase na. Trentado. Matalino din naman si ate. Matalino din tayong tatlo. Buti lang. Iwan ko tol, pero pag sabihin yung Ang hirap kasi pag kuhan, ang hirap kasi may pinaka. Yung mga tanong na ano, medyo diado. pero matalino. Matalino kaming lahat. Huwag na kayo magtanong kung sino pinakamatalino. Yung iba lang kasi hindi nag-aaral. Hindi nagtuon ba? Pero matalino pa rin. Ang malakas mag-aral sa amin, si ate, si Chichi. Siya yung pinakamalakas mag-aral. Oo, tama. Kaya yung sinabi ni Tol Mark kanina na nasira yung mata kasi yung nag-aaral si Chichi ng college doon sa CIT ba yun? CIT yun Tol? Kahit madaling araw mga Tol, gumigising talaga yan para mag-aral. Yan na yung pinakamalakas mag-aral. Kaya Siya yung pinakamalakas mag-aral. pero matalino naman lahat ng tao. Wala namang bobo sa mga kan. Depende lang yan sa... Depende lang kung nag-aaral pa. Depende lang kung nag-aaral pa. Pero kami mga line of sim yan. Joke lang. Sinabi mo ba? Ano? May line of 6 nga tayo. Kami tatlo mga tol. Baka maniwala sila Tol. Mga axe-gang. Sinabi mo ba? Baka maniwala sila Tol ba? Huwag mo na. Axe-gang tayo. Axe gun. Hindi ba tayo ng axe gun? Next question please. Talino mo talaga Tol. Sinabi mo pa. Sino pinaka-paboritong ate? Thank you for that wonderful question. Yeah. Aga Tol. First of all, I would like to say thank you to all of you. Now's the time for you to answer the question. Gago! Ang talino talaga no. Ibang klase. Nakakain lang ng manok. Ibang klase ka na. Tinanong nyo kasi Tol kung sino pinakamatalino. Tumalino Tol eh. English challenge na Tol. Sino English pinaka-paboritong challenge? ate? Next I year na can yan. do that for you guys. Next year na yan. Yun na yun. Pero go promotion. Ano yung question doon? Sino ang pinaka-paboritong ate? Thank you for that one. Siyempre, silang dalawa. Silang dalawa mga Sila, Tol. walang favoritism mga tol.
Parehas lang lang daw mga tol. Mga loads yan. Mga loads tuloy yun. Sino pinakamatakaw, tol? Makikita niya naman. Sa katawan ba lang? Alam na. Tol Mark na yan, no? Tolong. Matik. Hindi ako matatagal. Talon. Sino pinakamaarte sa inyong tatlo? Uy, Tolong. ito. Sino tal? Sino? Ikaw tal. Hindi ko alam. Sino ba, ma? Marlon. Marlon? Ano naman ako? Oh. Bakit Bakit? si Marlon? Kabantayan na. Hindi na nga ako namimili ng ulam, ah. So, yun lang. Paalam. Bakit si... Ba't ako maarte, ma? Oh, bakit? Kasi nga. Ibang klase. Basta matik na. Tolong. Di ba ba? Na, sinabi mo pa. Depende lang. Depende. Kung sa ulam, tolwins. Siyempre, hindi. Oo. Ako yung marte sa Kung ulo. sa ibang bagay na. Tolong. Ewan ko lang, tol. Ba't namarte ako, tol? Hindi naman ako marte. Teka mo na mga Kaya tula. mo na mga tol, ah. Naghahanap pa ng question si Biglaan na Tolong. kasi itong mga tol. Pero, fights naman, maganda naman ng mga question, no? Pang Miss Universe ba? Yung mga tanungan, ang mga sagutan. Yan. Meron na tol? Dalawa lang. Pinaka nag-excel sa school. Once again, thank you for that very wonderful question. Wonderful tonight. Next question, please. Ang pinakanagkuhan si Kuhan. Si Chichi. Kasi sa tutorial yun pag nung Ah, kanya eh. sinabi mo High pa. school siya. Pero pag sa ating tatlo tol, Sa atin, next sabi tatlo question ba? please. Sabi tatlo ba mga tol? Pag sabing tatlo, next question please. Pinakasakit sa ulo. Hmm. Kaya sumagot yan tol. Pinakasakit sa ulo? Lagnat. Ang pinakasakit sa ulo tol, hindi tol lag na tol. Sino tol? Sakit sa ipin. Pag tumagin yung ipin mo tol, subag sakit ng ulo mo, parang mabubalag. Yun yung pinakamagandang sagot tol. Sabi na. Sakit sa ipin. Pasensya na mga tol, go on. Ang ganda ng mga tanungan at mga sagutan. Kasi si mama lang kasi yung nakakasagot ng mga ganun mga tol. Yung Kasi- pinakasakit sa ulo? Sino ma? Wala. Mababait kaming lahat. Ano work ni Puder? Tsaka ni Muda. Tsaka ni Puder. Si Muda ka. Engineer ko rin daw. Sabihin mo din. Si Muda. Si Mama, nasa bahay lang siya. Business Business. woman yan. Si Papa ay isang alagad ng batas. Police ng Kalawakan. Kaya lang, joke lang. Ano? Si Muda. Kaya ako nasasagutan. Yes, sir. Treasure hunter. Treasure hunter mo yun. May mapa yan mga po. Oo nga no, treasure hunter ka pala. Tama. Tama mga tol kasi May- yung unang panahon mga tol, may mapa yan sa mga galing sa mga Hapon daw. Kaya treasure hunter pala yan, trabaho yan. Kaso sa'yo, naunahan pa. Naunahan pa. Naunahan yung Pagdating nila doon sa spot, mga tol, wasak na daw yung simento. ibang klase, treasure hunter pala yung trabaho. Saan daw tayo nagmana sa pagkanta-kanta doon? Siyempre sa kanilang Sa dalawa. kanilang dalawa. Maganda. Kasi si mama mga tol, Ibang klase yan. Rock and roll yan. nagkakwarat si mama mga tol. Mama. Kaya ngayon, Ay, quarantine. Tapos ang paborito niya kinakanta, yung si Balasi. Nagrarag-inward sa simbahan. Tapos si Poder ang mga tol,
Ano talaga yan? Rock and roll Rock talaga. and roll. May mga banda, no? Kahit bata siya tol, no? Supply yung mga No. tirada niya. Supply. Paborito niya yung supply. Yung buhok niya noon, kagaya daw sa Air Supply. Oo, sobrang Tayo, haba daw na. Mr. Clean. Kaya naging Mr. Klein ng mga tol. Pasensya ng mga tol, ba? Kung wala kayong Kuha namin. nakuha na magandang sagot sa amin. Kasi alam niyo mga tol, sinadya namin to kasi patikim pa lang to. Gago! Yan! Good vibe muna to. Alam niyo, kailan kami mag-Q&A ng seryoso talaga. Abangan. Abangan nyo. Ngayon, Q&A pa rin pero hindi masyadong seryoso. Ah. Kasi alam mo naman tayo dito sa The Six na good vibes lang. Mas maganda yung ganun doon, no? Good vibes lang ba? Masaya. Marami rin kasi kami nababasa mga tol na natatawa daw sila kapag pinapanood nila kami. Kaya salamat sa inyo lahat mga tol. Kahit gaano pa kalit ang views. Dami na din yan tol. Ang dami na din yan, bro. Basta may napapasaya lang. Oh. Nag-enjoy Okay na. Nag-enjoy kami sa ginagawa namin tapos kayo nag-enjoy din. Parang Yun yung maganda. Solve na sabay-sabay kami lang ba? dyan. Kaya mga tol, tapos na kami kumain mga tol. Tapos na, wala na rin ano. Wala na rin question tol. Wala na. Biglaan lang kasi yun mga tol, pero pag nag-Q&A talaga kami ng seryoso, magpo-post kami sa IG siguro na ate, sasabihan namin sa ate, kundi Or sa... pwede gawa din tayo ng page natin, tol. Oo, pero yan eh, kanalin namin yan mga tol. What the? Kaya hanggang sa muling pagkikita. Please Salamat na comment. manonood mga tol. Please like, comment, share, subscribe. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Let's go!